Ayo, nakain din ko. Ay, ito, tapos sa isang pa. Grabe. Ay,
Kuya Joseph na, ako may koleksyon dyan. Hello. Siyempre, mga hap. Oo. Dadain. Okay, I got it. Daruma. Harap mo ay Ilan mo sa safe? Bati ka po tayo natabi, nakatabi. Nakababaw, pagdaw, may kapot man ako. Uy, dito lang yung mga ano. Ako to. Ubanya. Dito po. Ubanya. Jopal. Ay, mo. Oo. Naku, siguro. Tapon. May koleksyon na ako pala sa Secret. Secret. Oh. Tanggalay kay Sister Morde. Ang sabi, para siya. Mali niya. Hindi naman ako. Oh, say, mabilis, say, yabang. Oh. Ay, basta ko yan. Hindi ko na-upgrade. Ano? Ay, Kuya, lagdaw ko Oo, lang. ano. Usay mo, ano, usay mo ba? Ako lang, ikaw. Nagtawtawt ko lang. Yan, aklada. Ano kan? Wala akong mo. Ang tagdaw ka din ng Yes, boss. Grabe na ako. Bubo ako. Let me take. Woo! Uy, ticket! Uy, pwede. Hanap ko lang yung mga makusudong pamo. Makusudong ano. Oh, oo! Ang cute ako. Kainot ako. Kainot ako lalo. Ganun na ako. Bro!
naman pala. Sabi kong bulog, sabi, Ano pala? peso, ilaw, ganun dapat. Dahil dito, Isa naman. Iyo po tayo ang iyo na sinunod ko. ako ko siya yan. Ako ka. Eh, yan yan. Kabilog ko. Ganun ko rin sa mga naman na. Pero wala ka pa. Hello. Alam mo,
Uy! Uy, wala akong meeting ko. Ano daw ano? Please, Mike. Hindi ba medyo sa kaga? Hindi ko pwede mag-like. Fire. Sayang pa ka doon. Uy! Ganito na sila buhay ko. Hindi siya nag-live. Kasi siya nag-video. Sobrang ako. Ha? Iyo na. Hindi po ako ayun po. Dahil, nakakalit. Look, look, look. Ay, ako wala. Hindi mo pala kayo. Ay, ma'am, nakalat ako. Bigyan sa tao, bilang mo kung may sabaw pa. Tapos susunod naman yung teacher. Ibigay ka, ibigay mo lang. Sige, pero paano na?
Ito yan. Kapantay na yun. Patarik dito. Patarik sa wall. Ay, okay. Okay, pagdadaan. Ay, yung ano yung pugo. Ayun. Ah. Ako pa naman. Hindi mo. Tapos tulog. Yeah, di ba kumain? Oh, Alay.
Wala, luto na daw. Ulan! Alam mo, buwan-buwan ang suki. Nawawala. Ay, yes, yes. Alam, may gusto niya magpa kasi mo yung may sato. Hindi mo nagawa kasi siya. Kami na nagpapang Nice. Isiyo.
Ay, puta ka nga, nagpalit na pala ng password na ID. Otro na ako kanina. Hindi ko na doon sa iyo.
gabong. Dadaw! Dami na sabihin sa puta mahal. Kuya yan. Ba? Wala nang dadigan. Utak di ba? 1 week ako ini. Debe mo sa sa'yo may ganito. Diba? Ano? Masitwalo, ano yan? Siguro ba na ma-epic mag-iray? Wala sa kanan. Ano lang? Tapos mga yun. Wala.
Tagal na. Ay, baka matigay ka. Pili ko sa tao. Ano ito? Ang markan sa mga... Ano ko nga, sinigdang kamay. Pero baga na-restrain, sinilok ko baga, tapos pinakaguliro, tapos sinaguliro yung aas, guliro sa orang nga, sinilok ka ba? Kaya paka number 3 ko, sabay sa inyo. Ang sunod dyan, bo, sa kulay pula bo. Yung pangayot na yun, eh. Wala, speaking. Ito, tinong. Wala na ako. Pinagpagpapit ko mga tayo ng video. Pag binakal ko, ito mga akaw mo. Masabi ko sumay na to. Bakal. And then, nakapagpapit ka na. Gusto na lumak din sa puyo. Papapag-isip ka. Kasi so, doon, five na. Sa sarukan ka sa mga. Magkawat sa mga kinse. Wala, kung pamaran kayo. Babay mo pa. Iluwat mo sa tapos mo. Kaya mo upang ka doon. Kaya mo ba? Subaan ko nga, kung magagamit mo, Hindi, tuloy-tuloy ko sa skills. Ako pa magpano. ano mo, kasi sabang nag-alay, di pa nag-update ko, nag-gulo na talaga kami skill, so ano, bubo ka. Mas mawala doon. Miniro. Oy. Ulol! Ay! Ganap ka sa ulol! Ganap! Pagaw! Yun. Ang may pick na. Kasi ito, ano, Ganyan na lang ako kasi. Iwasan mo na? Kailangan mo, pag nag-serap sa ano, yung kasi sa pala dyan. Murag ko nga, di. Nakunin ako, alaga daw. Yung bird niya, yung pinakamurag yung mutila. Ano yun? Pagayong ka naman. Ayun ang tubig. Out na sa phone. Pwede, doon. Tawon yung pinagkajis. Doon. Ngayon ba kumaliya? Bagos yun na doon. Buwan, mawag na. Ano mo, tumigil eh. Anak mo na. Tapos, ano dapat tubig? Tubig ngayon. Ilan na?
may bagong puta na ron, sunay, pero mga 20 days. Yes, Snake. Hindi ko pala bagay. Di ka nakalagyan. Then, akan nakapit ka na naman sa Ika na ngayon, ano dito sa paligirawan? Ika na, Jay! AM! Sino na pagmakalaan? Ha? Sino ba na yung Sarap Madilong Park. Ano sa sarap? Ang Batisqueo. Yo, magpadalin dyan, magpadalin. Kumain dyan. Kumain dyan. Bakit ako? Eh, di po ka. Ano ba?
Ayun. Sakto. Natatapos lang yung minute eh. Ito. Ito na matapos na yung atay. Hindi ko na. Second ko na kasi ito. Voice lang. At pinalin mo na ako. Nakikig ka man. Bang ito lang yung klaro wala pa naman sa pera na to. Hindi yan, ano, wala ko. Kasi matanda ko din yung kasi ko. Yeah. Dawa na alam mo. Oo. This person. Diwata ay wala pong tao. Ayan, I love how. Anong sabi mo, Jen? Okay. Nurse. Ayan. Jack, I know. Talaga mo oras kasi display. Kaya mo din. Hindi better ang din. Lahat mo siya ka nga eh. Ilaw. Alam daw sa pero. Pero tumatabi sa like there. Chika ko. Ano mo? More gini. Oh, Ano ko yun? 30? Ano? 30 pwede. Medyo na. Hindi pa. Lahat. Yeah, 59. ito. Sabi, ganyan kami. Ubusin pa kasi yun. No, Oh my God.
Sa kung mga Ay, diet. Hello, buo. ibabaw niya ng puso ng nurse. Ay, kaya kasi pinipilit ko. Natawan mo kung zero. Okay. Natawan, Upo na. Enjoy yung memory. Diba ko 15 years? Nilaba ko lang isang bingay. Ay mo lang mo, gana. Gana. Pero sikot. Ulo! 156. 156. 156. 5 seconds yan ito. Ulo.
hapon. Sabi ko, ang food, senyor. Then, awak mo. Itong sako. Bagay sa'yo. Ah! Ano po? Unang buhay ko siyo. Matakad na sila. Pagkakulong pa ako value. Oh, yun. Yeah, yeah. Sila mo na. Bigla lang kayo, wala na video. 68 lang, kung saan ko sila. Ngayon, ano? Ha? Ah! Okay? What is that mga paggabahan na ba niya? Hindi, patarugan ba niya? Yung totoo siya. Tahimik din. Uy na ako daw. Kapag buong ko. Alam na nga ito sa baby. Sinagara na pa ko. Tulungan na lang. Tulungan mo sa palagay. Ayun. Ayun ko lamang. Sige mo. Ayun ko lamang. Ay. Biglang biglang nailing. Biglang magsasabi. Biglang sa doon yung camera. Ano, biglang na? Biglang. Nailing. Rayo. Ito, sige pa na ito. Ito na ka na sige. Ito ang medyo dari mo. Wala medyo na din. Gawa ako. Trabayan. Unang sagot ito. Ayun, sumpi. Kurang-kurang kita na gusto mo. Paano na yun nasa gilid mo? Hindi mo matagal ang video.
Kasi matagal. Hindi ka matagal. Hindi na. Talaga daw po rin, oo. Wala mo naman alam nila eh. Pwede. Hindi ko. Hey, favorite. Yes, ka. Okay yan. Ang baba. Ang guloy. Hindi masala. Boss, good job here. Again, nagilid mo, nagilid mo. Karin. Hindi na sorry. You are only. You are. Oh, good mo. Yan o, sarap na dyan o. Maray, hindi. Hindi, Manero. Mister. Ay, dapat. Ayun. Ay, last away. Ayun. Ano yung utang nga eh. Nakata na ako din. Balik ka din mo eh. Ah! Ay, no, Flora. Hindi na kasi sa tao. Walang kao sa atin. Pati maura ko naman. Ay, yung tagas ng kalabay. Ang pilit na natin siya. Ayaw mga pinili. Pulang tayo sa inyo. Hindi na tayo sa mula. Ready na.
Ang hard dito. Kung pa kayo nga ito. Ibig sabihin, ginagawa ko. Iba to, yan. Oh, yun na ito yun. Kaiba niya yung ay, puta ka! Babo. Ingat ka na. Why yung takang ka? Tapos may ano mo ko yun. Lord! Ano mo na ako din na sa okay, okay. Okay, sige. Oh, yeah. Ito ang panamahal ko. Matapos ko ay, grabe sa akin. Matapos lang. Ito. Huwag ka nag-misi-misi. Kaya wala kang di ano, di pa kapatid, hindi bigat yun. Ito, ano, Tukod ang maray sa kakabit, tukod ang maray sa Hindi puta. Magpawa ka ba may mga box daw? Boy mo ako siya. Ang rabo. Eh. What is Bro, parang basta na gano'n.
Ano? Uy, dami siya ibig pa sa kuya. Iyo. Iyo. Ito po itong mga ito. Balik na, wala ka na. Ang dami. Naman ang ayok. Puta si Kaya na nga. Ay, ikaw, ay, tanga. Ay, puta po. Pinagano ko ako. Ha? Ganito. Yung bata. Ano, kung hindi ka. Bumalik yun. Pagkakalapan ako. May kulay pula. May dalawa naman nalagay dyan. Wala nang naging pula. Kasama. Yan lang mga nasawa. Ano kung mga mob? Nasa grada din. Ay.
Nagkakakit na ayos. Let's get Igigig! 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 Taling na kita doon siya na dala. Igigig! Go! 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 Ako na yung mga mo. Para pagkanda sa iskalike, 61. Basta ka lang gusto. Ano alam mo? Hello? Dito na tao? Hindi puta ka. Hindi ka na pala na.
No! Bala ako dito. Bala ako. Okay, kasi. Iba daw. Mamutong ka na? Siya, babay na sa turon. Ha? Ano? Diba? Ayan. Ayan ang pusi, turon. Turon ba naman? Hindi mo na na turon? Turon ang turon. Siyete. Tulubay siya. Tulubay puso ko na turon. Ano yung pagkakal na? Walang na ito, tigil mo? Ana. Hello. Dahil pagkakasama. Ano dito mo ganda? Wala kayo. Yes, kita po. Tulaan mo kung nananaran ko sa milad dito. Wala kang business siya. So, bunta? So, siyempre, yan, may discount. Siya yung papakasiyan mo. Gusto ka na mag-post.
ulit mo. Yes. Buli ko nung talaga. Isipin ka rin sumaya lang. Kanina? Oo. Balikan na takbo. Aga na! Unabi na yan, mabilis! Iwan ko ba ng mga tagpupulang sa kapatid mo? Hindi ako nag-aaral kahit ano. Kaya nagkaya ako. Ayan. Yan. Bukan ayos ko. Ako na ay mama sa akin ko. Makal nagalit ko rin ng video. Bigyan ay ang loja. Pinana. Grabe na Hello. Ano ba naglilakaw? Wala kayo dito. Yung. Ay. Puta mana hari mo, tanga ako ng mga hari mo. Triple K. Ako,
Oh! Yung nakalimutan ba ako? Salamat.
ano mo. Sniper. May laptapan. Sniper. Ito lang ang sniper. Pero nag-joke pa lang ako. Wow, ganda. Yeah. Yeah, nag-joke. Ito ano? Yung iba mo na yung tayo mo na rin tayo sa naman. Iba mo ka dyan. Iba mo ka dyan.
Wala mo kasi dito. Live. Dito sa pinagsasabi. Para sa experience naman. Hey, plus one ka. Oo, kumakapit mo. Ay, lapag. Kasi, hindi pa bilhin, hindi ko ulo ko lang, ulo ko lang. Ulo ko lang. Naging sira. Alam mo. Wala. Naging sira ako. Ulit mo. Ulit tayo. Ayan ang kami sa nag-proseso. Ayan o. Straight. Water bottle. Oh, yan.
Ayaw lang. Halo. Halo. Sila na buwan. Siya nalipili. Gusto. Ganda ka. Ano mo sa inyo?
ako yan, puro lang. Wala po ang katakot natin ng lahat. Kailan mo sa sila? Yung mag-focus. Alam mo ito, kung ship ko, Oo, kasi, wala ko Gato. Kunin ko lo. Ay. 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 Paano ko, James? Bakit ba? Paano ko ang James sa mo? Miss may James ka na. Say God, ayaw. Kaya, pala. Ha? Kaya lang ginawa. Ay, Teka, bakal. 20 yung gina. Ito. Sinulog na mo. Bago mo sa natawag mo.
May ba ako dyan nakatikin sa wala pa yung kung ano po, nasa pa nanin yung mga libre. Wait, pang-utos din. Eh, gano'ng laki? Ay, dahil ko rin. Ako ito magkukugulo. Araw daw. Ah, one para start sa to. Okay lang sa akin. Dito naglalaro. Kung kinadaw. Ito. Magandang trip sa ganyan siya. Okay. Dahil sa kama, iyo. Wala nang nag-simulate. Balong pa tayo. Balong pa tayo. Hindi man bukay ka ni Jay. Dumakas na sa ito doon sa lumpak na.
Ay, da. Ano na dito sa araw mo? Kung kanino ka nakikita mo, okay na. Kukuran na. Kukuran niyo. Ano ito? Wala na tayo mo. Wala, itindihin, tininda. 5K. 5K. Walang pa. Wala na tayo. Wala, binakal. Wala ka mabagal, Spain. Pwede dyan ka ganda magalang sa Ano? Bako dila ko. Duyo da. Bangko star, star map. Star. Sila may dapat. Ayun pa. Maralaw kaya slow.
Marap pa ang tanong na pala. Ay, gatar. Ba't nabigay, sir? Huwag na maglaw kung nag-ibi. Ya. Ayun. Ako din napakaw nila mo. Hindi. Pwede mag-ibi. Pwede mag-ibi. Ayun, yan eh. Uy, dali, gusto ko kung ito. Gusto mo na. Ayok, ayok, ayok. Yan ka naman eh. Challenge na ako. Parang taktuan pa sa TikTok. Taktuan. Ano yan? Gamit mo? Hindi mo na nagkakaplano yan. Wala tayong mga dragon na wala mas mga dragon. Wala. Ay, yung siya po pa nga. Oraw na oraw na. Di mo pagbili tonight kasi pinakababayan mo. Sabi ko ba? Ito mo pagyan gamit bisigi, gamit bisigi. Oh, ito, ito. Wow, yan o. Eh, ba, kung yan po, Dramatic, ano masarap ang lake? Gano'n ba, ano, ito? Tutorial for beginners. Tuturuan ng beginners, pero naniniwala ko yun Asler, Mamaw, Mamaw ba kamo? Ano para kamo? Hindi ako pala kahit kung sa tunibok, nagtarang magawa. Hindi ako nagtarang sa ito. Kahit kung hindi ako nagtarang magawa kahit kung sa mga tunibok. Kung hindi ako kumbagatol. Hindi mo nagpupundo na siya, nagpupundo siya yan. Builder, Noel, nagagaling sa tarang. Nagpurang na ito mga Mas ano ko rin, dahil kasi nagpupundo. Nakapiling ka ko. Nakapiling kaya nung ikaw siya nakakawag. Wala ka nag-iri ako si Mo. Ito, nagigyaw ng bibig ko.
At hindi lang po, yun o, sa sarili. Wala, hindi ko nag-hit sa ako. Hello, huli ka, Kaya na, narinalo. Pinaprint ko. Pinaprint ko lang po na. Walang baga. Tugod sa bubo, magtugod ka sa kudya. Walang baga. Pinaprint ko. Oo, igalit na niyo, alam mo. Galit na, malas. 27 ang break. Hindi mo ka paro. Lagyan ka mo ang kasama ko. Sa pag-ibig, kasi nagulok mag ako. Bako yan. Nagulok ako ba? Yan. Hoy! Wala, may sugyan. Tapos tulog. Siyempre, manilaw ko kayo. Manilaw ko ba ba na sige? Wala, mamatay Sige na na, sige na, sige na. Manilaw ko kaya sige. Ay, mamatay sila. Sige na. Facility. Ako na lang sa house. Kasi nakakausap ko kaya paalala, kaya ako di kaya ko lang. Hindi ko na nakikita yung may Hindi ka rin. Tapos pa. Kailan ba yan ka na? YouTube! Ay, winalas ka naman. Inalaman na gabo? Huwag ka na po Marunong manayip ko. Ipagkabo yung ayos sa akin. Ang hindi ko na sinail. Galing ka.
Ano, libre dyan, gawa ka sa TV. Ito mo. Ito na kamero na maray. Wait nga. Yan, ito yung Ayan. Ay, di mo ba na? Huwag kayo iya. Ibabawin natin yung lahat pag nakatangkol. Kapulian. Hindi na si Gio, ikaw na siya. Kaya ano nga, ni nga mo Kaya, Ako naman nga, lawan ko ba? Ulog daw! Lawan ko ba ng bok? Nakikin ba kayo ng Jimmy, tumayos ka, tapos may painin ako. Ganun ako kamamaw. May start na ako. Hey! May start na ako. Ikaw dyan mag-start. Ikaw ba kasi mo bagawa na? Kunti-kunti, pagkala na. Ano ko marami na ito? Ako mo. Kuya, naka-ipuan na ako. Naka-ipuan Asa, ano? Traya? Start? Pikaw niya ako sa iyo. Ako nang tutuan. Ikaw nga. Kuya, gamit ang one turn. One. Ilalagyan. Hindi ka magkamakatagaan. Utang ang mahal, inaag. Pero ang buhay ka, no? 1,000 bawat ito nag-pinto. Dala yung pinagayero mo, sila may kalit ka naman. Movie! Hindi mo kayo movie. Like, buong mga linggo. Hindi ko nga, lutang ba lang ako sila, no? Dapat ang puto din Kita lang ta. Walang awa. Ako ba wala mo dalaw? Wala mo ba yung mga hindi ba dapat tayo sa regala yun? Kailangan talaga. Kapag pera na ka na, kailangan na kayo sa ano. Balik na yun. Bulong kaya ang mga ano dito, dito, gato, kaya balik. Adi na kanya tala ng pangay tayo, pangay tayo. Adi ka. Kaya ko mo rin yung kasi Jay, hindi tinawag ko. Ito mo sa Jay, kung ako ka, hindi ko na ang paluwas, yung talong ka sa ng tapo, ko ang paluwas. Hindi na paluwas si Jay. Grabe na ako. Alam mo, grabe na ako talaga ako. Why mo bulan din? Wala ka lang. Wala na kung gusto. Bubuha ko na kung kapag na kung dimension, hindi talaga ito. Dimension mo ang dimension ko. Maligaw pa, magulong pala. Magbili ng buhay, ito, magkataya ka, magbili. Yan ako may nakatapas na. Kurabong arid. Kurabong, balik ka makurab. Kurang mo, daw na ay.
Parang siya nakabunto. So, ano gamit? Takot sa niya. Yakot ba nila ko lang ng karay? Gulong. Gulong. Wala, ibili. 1.3 million. Kasi nasa one eh. Wala nang simple sa ng bubbles. Ito ang pinakamakasip ko bawat ng simbo. Ano pangalan? Ha? Ano pangalan? Ang dami ko. Mga pangalan ng tipay. Paano ko mo na nakasano? Mga makusog ko kaya. Mga tindong kung bigyan ko din. Mga kapatid sa kaya mo. Ano? So, makasog ko. Alam mo kung sige ko. Wala na akong dibaw, kaway na ako. Ay, ko kita. Sa inyo tabo pa ko sa buwan? Hindi kami sa buwan. Imbis na magkampay ako mapagandyan o dahil din ang pagawa ko. Kung pa naman kayo, nag-giga pa yun. Ayaw na rin. Live yan. Yan. Live mo kayo. Live yan. Live mo. Live mo. Live mo. Live yun. Okay, babaw. Kaya mo pa rin. Ay, sila mo ba ang yung boss pa rin? No, pag live yan. Naglulok, sorry. Hindi nga, hindi ko naman yung... Binutaw ka yun? Binutaw yung tubig! Ano tawag sa kanyari? Yung tawagin ko kayo no, ano? Binurok! O, yan ang bakit sa kanyari yan. Dahil yung nagdalakaw. Hindi ka magbawal ka sa rin. Ha? Ito, nakala siya. Ako sa right, sila na. Ako pala, ako pala. Ako pala. Kasi ulit, pinaan ka na. Dahil yung mga kalwa sa karama. Iba ka sa message. Hindi naman na yung... Ano, pagpakulong sa kanila. Mata pa na po. Kaya ako kaya Ito kaya gamit siya na layo. Magbubuhay. Ay, ikaw. Parang bubuhay na. Bubuhay na. Look. Ito pala kami hindi. Ay, kayo po naman nagkakayo. Nagkakalit siya ulit ko na ulit. Maybe ko. Oh, nagkakalit. Yan ang maipig ko. Snapit ang layo. Ito na element times 2. Ito na gusto ko magpatawa. Pero gusto ko tayo siraan para ikaw ay lupaya. Yan yun. Diba? Ang matatakot mo sa kanya, ang kamuha. Papa, Ano, ano kayo yung daw? Yan ang... kasi hindi pwede, hindi pa malakas. Parang gusto mong bagay, Steven. Parang dinandin. Dinandin, di ba? Dinandin, di ba? Pero ang bakit mo to?
May iba ka na. Wala ako na ngayon na. Bigyan mo daw ako kay tata ko. Tata. Bigyan mo ko tiyara o wala. Ano mo yung mama? Wala na yung kukulit yan. Siya. Pero sino ba yung yung mama? Ako yung ano. Sabihan mo niya, ako sinilan siya pang mo. Mama. Ito yung ito. Yes. Ganda ko lang na ayaw. Hindi naman kayo siguro. Ang mag-serve, di ba? Dapat ipapalitan. Ang babae, Wala, oh. ang serve ko. Ang pangalan mo. Ang pangalan mo. Pero nga yung pangalan mo. Kulitin lang ano, yung yan, eh, paris ka, nakuha ko, tapos nakarantin ka. May kulay na dyan, diba? Kulay yun. Huwag pa niya na kulay. Hirap pa yung verso niya ni Hospital de Alimo. Manuel at Pinul. Ano na maganda? Ano na nga yung plate ko dyan? Mga mintik ng ano pa ito, dami, tapos nakapitrak sa kupal. Mga sabihin ko ito na dito. Hindi mo na ano. Ano kaya para hindi para sa kawat ng pero di po na isa nila. Hindi ko salita Ang gabat kayo niya. Di ka matutong break mo, di ka magtanong. Wala ko nag-aso. Yun,
Buwag kang sinusunuso. Buwag kayo siguro nakulao. Tapos tawag na kulao. Alwas dyan na lang. Nakulao. Sabi, Jay. Nagpunta ko din sa tapos pinakain sa tiyot na may dalang baso, diba? Pinatiyot. Diba? Sabi ko yun. Basta sumayap yun. Diba? Pwede nito. Ay, sabi pang kamay yung muli lang bukas pa doon. Bukas na kabukas mo nga. May malalaong. Para lang, may maluwas. Kabukas ka muna kapag sa bali ng mga Bukas din. Luwas eh. Nagbabarang na kumain. Dito pa. Wala ko. Bubor na. Luwas. Tirang tawag din. Abang si Iseto. Magluwas para sa pagkalayot ka. Patak-tira kasi ba din tao. Dahil yun. Yung tao. Yung tao. Wala nga. Hindi dyan mo sa dimension. Bubor na. Magluwas sila sa pagkal. Patay. Patay. Mga patay na din. Patay. Parehas. Parehas. Wala ko pizza. Kami tulog. Tapos na. Kaya nakakita ko lunalan ay doon si Seto. Dua punchman. Dua estamos. Estamos ba? Ako lang siya din nakakalala. Ako tulog ka siya bigger. Seto, Amerika. Paano mo na nagluluwas ka? Ako naman. So, akin na din man. Wala ko. Nagbukas ng portal. Tapos, naglulao. Parang yan pumupin. Ako na, nagpapalo ako yung sa kakalakas nila. Ayun. Nagulong kita ka ng flora. Nagulong video. Ano yung Spider-Man? Ilang kabot mo sa tunan. Naging ISO, dahil kinaisip ko siya. Ngayon, kita ng anti-vaccine. Bio. Nanti, paano ko yan? Very all the what to do. Yun na rin, yun man. Ano ka nag-design? Natulog. Natulog kaya. Wow! Alam mo nila nakapagod. Hindi ko rin try mo. Paano mo nila Bumble baby na yun. Para sa iyo, bumble baby na tayo. Yun. Kaya para maglago. No! Siguro kung dati para Ano yung pala ng location? Lablag ko. Kilo ba ka sa akin? 37. Ganun nakamukha kanya na nagluwas na magpupuntan na iyo. Di ba iba? Baka sa tawag dito bagabo, pagbukas na bo, nagtakaw din. Nagtakaw din ano. Basta Oo. Yun.
Meron na kayo, bro. Malig si CJ, ulit yun ito. Malig si CJ. Napindot. Oh, Napindot. alay mata. Ang guluwin siya, wala sa'yo. Oh, alay mata ulit. Diba, Ashley? Nag-give ka nga eh, sa ano. Galit ka. Tarang ka ka dyan. Ibalik ko sa ano. Sabi pa nag-bio si boss. Ikaw pa mabuga ako. Yung pa nga, sir. Bumibig ito. Bugo ko ni. Dahil, para ka. February ano kaya ito? Sila yan. Gano'n. Baka ko na nga siya. Sila, sila. Siguro kung makabawi ko, sabayin niya sa kamawan ng computer. Sabayin niya sa mga buhay niya sa computer. Sabayin niya sa ako na. Baka na mo. Baka na mo. Baka na doon. Ano? Ngayon mo? Kaya, mga ano, bayong, hindi pula. Sa kanya, ipakalo na masayaw yan, hindi ba? Wala, ano ka sa kumakas? Magkakatanong, nagtatanong na naman You, bro. Isa lang ang ganda. Tapos, sila yan. Okay man. No. Pira ko lang rin, mapira ko lang rin. Yung ganda naman ni Betty. Red, talaga ka red. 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 Maganda akong biskwit. Red.
Mga bonito nga ito sa Rio. Uwi na yung pala na. Bus. Uy! Woo! Kasi ito. Ano sila ba makalito? Lubos na ito. Pero, Mayo, saka ano, matigiri ka pa ba? Marito ko nga yan mo. Manamit yun na. Hindi na tinigiri doon mo. Iba mo na. Iyo, kritik ito kay Ray. Ako kasi Ray. Oo, bibili. Kritik ito. Kasi lang bawa. Ya ano, manamit yun na nila kung sa'yo mo. Ilabit ko sa Upgraded na pa ano ah. Hindi mo na datrete ano. Gusto ka no. Yes. Hindi mo, dinig ko na gusto. Ganyan, dahil biscuit na. Tapos may tagawa din pa tayo na sulit yun. Mula dito mo. Itas pa ba? Ay, ito, kasi mo ako. Gusto lang garayaw sa taas. Para kayo. Oo, hindi ko wala na. Uy! Uy! Baka may nired sa ano. Sige. Paano kay Red? Na. Yung. Ito. Ala! Let go, okay? Ay, ito. Ilapit din. Baka mo. Skip. Ano kasi wala mga CPU. Mga gamit yung mga ano, pwede sa ano. Nag-give ko na suwa. Dahil yung mga ito sila ano sila mo. Ano? Ang kalaban daw. Hello! Tapos sila talaga ano, kung sila tayo. Yung butaw! Yung butaw! Hello, di. Ano yan? Original yan? Ayan. Hello! Ano pa ako na yun? Hindi nga lang puro pamalo. Ay, mga manibilo na mga. Ore daw, makusog dito. 22K. Ayan. Max, all day mo. Para tumuskitan mo.
Bakit yung message? Bad influence yan sila. Ala! Magpandak, bad influence. Ala! Bad influence. Skip Yung pati. Go! Bulay! Wait! Dapat ko rin daw. Bulay. Dapat ko daw. Bulay naman ako sa'yo. Ah, Hindi na bulay. tao. Sawan. Irika! Sawan. Patak na. Akas ko para makagalaw. Kaya nung ko message. Kaya ko, Kaya nung ko hindi para tapos na. isay. Yo. Pero may uloy. Ito ko naman na hindi. Ano ka ba nagbibili? Hindi ka mo na ito. Siya nag-ulit ako. Ang garo, wala na. Iya, kumain na. Hindi ka ba mabuhay na? Wala ko mo.
Sabi niya na ano, yun sa... Dito rin ako kasi ate. Patayin ko dito kasi ate. Yun yun. Oo. Pagkega niya tapos diretso na sa intro. Okay. Oh! Sabi kita rin mapay-road yan. Doon ang pagkabos yan. Noong oras kita ka dumaan na siya eh. Ito? Ito, hindi doon. Papan ka po. Papan ka. Iba tapang ko. Papan ka. Kung doon. Ano? Alam ko kaya mga doon kita makasot kung na. Ikaw. Alam mo, ang dako lang din. Tingnan niya, kalibas ng kaya naman lilipas na. Ano daw? Nakakrap lang, tapos recording. Buka daw ito. Ayan, nakaikot na pa rin daw. Doon, sa Facebook. Woo! Pasuko mo na, magtako lang. Pero may naghanap ng ano pa strong mo. Okay, maganda natin. Hindi rin. Kami din yung pagkukuha kami kasama ng pasuki. Kaya gano'n ko yan. Ito. Pag-hide ka dito sa Parang mahal ka rin. Uy! Itong ano. Lumal kasi nga sa aga. Right? Wala rin. Ito kasi ano. Buwangan yung double check ko. Nag-check ko naman din sa akin. Hindi naman siya. Dibo na ano. Dahil pa rin ang dali. Ang sabi dali. Ang sabi dali. Kasari nila. Ang sabi dali. Dahil pa natin nagawa. Sabi ko. Ito, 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 ito,
Para pag ano na kayo gabi na ako nang ba gusto magpabalo na sa mga awalin yan. Wala Wala ka. kayo. Nabila na nga niya ako. Diba pa ano dito sa dito sa mga Ate pa. Machi man-analyze ka. ikaw pa mo para ganun na ako kung ka. Dahil mo na yun na pulaan. Pag nasa to, pag nasa to, Ang tulis ng iyong wawa, mas batulis pa dahil hindi. ay pinaganda na kumain ka, mag-gym. Imagine na, as you pray, Pero palang gawin ka ng ligo, like, kaibigan nga ni, ang mga maganda ko pala rin ganito. Ano mo kapag kinabangan? Pag hindi ka gamit sa mga bagay, yan yung kapag kinabangan, meron na nakita. Diba? uy, sige nung kapag, late, Pero mo sila ginamit ko, pero mo sila mas kasi naman, hindi ka late, malagji ka, machi man ito, mas lalo kayo tumada ko lang buhay. ano man, paano mo ng buhay mo, labanan ng mga kapang, isa pa kinabangan mo, bubo. Yo, Sige na, ready ka man sa tao. sige na, search, pares na ito na. Wow, what a nice token. Salamat. Hello, ito. Okay, ito. Thanks for yes. Oh, sir. Yes.
At natabi sa at nagyan na yeah, I tried. Yeah. Uy, may page. Sulat, ano? Page. Ako ang sulat. Kaya nga ang portal, ano? Ano? Oh, sulat, ano? Portal meeting. Kasi namin na sulat.
ako upscaling. Bila sila ngayon. Maganda ko ako digital video. Spain. Oo, sa kaya. Buluhok. Roughly 50 na pala na. Kurang video ba yun? Ako sunod ng actual, awas sa play na malaman mo, ikaw na pala ng kurang udah sa inyo.
mali. Kapag bilang ka, buwan sa loob kulit. Kabayo ko. Kasi, arali mo sa bagang nasyonal, di ba nagkakapag natulong? Okay. Arali mo sila sinunod. Ayan. Kaso sabi ko, kung ulit yung dumaan, sabi ko kay Nada, wakay niya sa pag-usap. Ada? Sabi kay Niwa, din sa kwarta, sabi ko, kung pamasay na sa na, ulit yung lang doon mo, Wala na. Ano ka naman? yung ano, Wala ka, boat! Gana! yung switch na ko, with pieces na siya po.
sa nabalik si Jay. Yung meeting na ako ba kayo rin? Ha? May meeting. Okay. Ito, Yeah. Ewan ako ah. So ano, doon ang sa challenge, ulit ko yung challenge. Nalang. So, let's go. Lagi mo na lang. Lagi mo na. Ha? Lagi na lang. Lagi. Pwede naman yung fake. Tama. Ako sa ano, yung challenge ko. Ako. Paniglo, pwede rin na lang. Lalo ka. Ako, let's go po. Matulog ka. Para makakawa. Wala kang kawi yung pinsan ako. Ano po? Ano yung kita rin? Huwag ako. Para maalim yun. Bubok mercy. Taba na po, ano yun? Anderson, kapag magilapan ko. Ikaw na. Yan. Baka ko malito. Nakailan na pa rin ako po. Sorry. Hindi ko alam. Palumon. Palumon. Panggap na no, nasa si Ray. Napaw ng mga meeting na malima ko mo bagal sa secret. Ano, 2.5 ano, percent may makuha ko secret. Pagtakla.
Pensa 3. Yeah. Punta kayo. Ano po po niya dog? Uy! Nakalimutan. Open the sabi sa tray. No, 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 no. Nasa na naman. Gawa. Gawa. Betul aja bisa. Red, pagka dapat sa red, baka wala.
Ay, kabisar. Red. Gusto red. Ha? Piso. Ano? Awala na yun. Yan, mawala na ako. Daw. Ay, gabi. Mga ng piso. Tiga ko, no? Kaya ko sa mata, kabilang ako. Yan, yan, yan. Ano kasi? Jen, ano, Red? Jen, kami nagagawin, ano, lalaki ko lang. Gitaw, gitaw. Iso? Meron. Ano, hindi mo Ano pwede ka? Akala na kami ako sinatito. Yung abo, maski abo ko, kaya kami meeting kayo ka natulog. Nung kumangga, sa imo, ano ba sa imo? At ako dinigil sa imo. Taon niya naman, binili. Wow, bumito. Wala pang pinarapin ito. Dali ko magawa. Hindi niya tinagamit niya yung sumite. Gamit niya yung mga exclusive. Sabi kayo ko, kung tagtawag dali ko, what? No. Puta, ano ka yung governing? Kaya na lang. Kaya. Oh, nawala sa buhay ninyo. Ay, Paano na kayo? Ibig sabihin sa akin, hindi ka na pinagsasabi. Nawala sa rin. Nawala sa rin. Stage nawa sa Suribe na din yung masiliga-siga daw nasa baba ng mga ito. Kung ba rin binad ka pa, no?
Huwag tumanahit ka mga doon. Kaya dapat pa na oras na. Kasi, nagbuka na. Hindi ka magkakaroon niyo. Si Red, nag-subscribe sa ano ba, Chief of Life. Ilang days na ngayon. Hindi na naman ako ay nag-subscribe kaya no. So, kapwa ba ang bago first month. Nag-subscribe kayo, pinag-grade. Tulog big series. Sinil naman, nagkag na naman isa rin bilang. Sinil ginag lang naman. Ikaw pa si Ian na, ano kaya? Gawa dito ka, bago. Yapin mo! Ibihan ko na ko, ay pankod man ako. Hindi. Ah! Dapat mo ko. Hindi ko naman. Dapat mo ko rin nga pagkaaral na ayos. Tapos ay gusto ko. Kaya ka pa ano kalaan. Ito, dapat ko mga hayip ka mong gulon. Mga po kapag tapos pati. Ang gusto na hayip ka. Mga ayos ka. Mong gulit ka. Ano, Log ka rin. Ano? Oh, yan, nakalog na. Tap, di ba? Tap. Uy! So, support na mo ka. Ulan! Putak ina naman. Nagising din ko siya. Sa kuya pala kaya yung vibes. Pero sa ano, kaya ano, skip weird. A little bit sick. Just a second when I go to the stand. Then you love a band. Oh, pwede na rin. Nagkulado ko ng jack.
cheese. Ano ba? After sa all-star. Never ko na sarap-sarap ko pagkakatabi. Never ko na sarap-sarap. Skip me. Bawal ka rin. Same mo. Same mo. Yung ali. Kasi kung hindi ako para malikat ako.
Bakit ko ang pat?
Uy! Pero ba? Medyo. Kaya nakakita ko hindi ako magi. Sabi di ba? Magtab ka! O tapos, sabi mo, sige, Imar. Sabi nyo, support nyo. Baka nga nila mag-support. Ako, yung video nyo, hindi ko. Okay. Sige, dadalhin mo ako kayo sa kanyo. Okay, sige. Dadalhin mo na. Nako ako, ikay pumang sa aga. Sabi pa ano kang itong lalaki sa picture. Yung nakita siya, lalo na ngayon, dahil pag ngayon na nakakalit, sinipit, malikod ko nga yung kasi niya kami sa awa na sige mo yata. Itarang po na sa mga sa dalawa ko dito. Kaya bago kami sa aga, bago kami video. Nakita siya. Kasi nag-upper din na kasi maintindihan niya. May saga, maduman ka mo.
Walang ayos na lang, katabi ko na ako. Wag ayos.
Ayo, kita po ito. No, pasti. Gabon sa namin na. So, ano da? Piso! May daw, ito, maman na sa safety. Wala yung konsensya. Office pa na. Bakit ba ka din? Nagiging nga yun eh. Diba ka? Tira. Ano masana? Hello. Dito mo hindi. Ano ba? May magawa ka. Pwede mag-abot ka sa DOS, okay? Pwede pa, ya?
ka? Nako, hindi na din, hindi ka pa. Ngayon ako din, puta mag-chat ka na kahit na daw nilaunas na yung gusto ko. Gusto na. Nagsiksa na ulit mo na. Wala na. Okay, next. Sa mga kanto-kanto ka sana. Ayun, may nabuhay. Hindi ka ano. Paano? Hindi, kasi ang sabo. Guys, nakapagod ko. Tapos na? Okay ba dahil yan? Narinig ka? Pinagkakot ka. Bulay sa tao. Hindi ka sa description. Mas ba? Sa libiwan, audio mo. Magkita ko baga. Pero ba nito ah? 15 days.
ayos na ka. Yo. Meron. Ah. TV3. Baka.
talaga. Kawan, oke. Kawan, oke.
Siyempre, ako ba?
ganun ang ganyan.
Ano? Ano? Lapaw na nag-break na ang pulot na yan. Oo ba na nga yun? Konting ano pa, pagkat. Konting... Kami siyang matagaw. O, debate, abot, or ano lang. Pag nakambira na ng break. Ikaw nga, dapat ano, balta, waro. Ano? Utang na nga. Kaya na, ano ko na sa uwan. Sabi na, Ay, kumain ko. yes, okay. Kaya na, at, nag-video kayo, nagpatali na ako ba?
Magkano ka sa inyo? Yeah. No, Pops. Pero man yung tinisi? Pero man yung tinisi? Oo. Ikaw na ka. Hindi tuloy sa bagalan ko. Out na. Out na. Ah. Hindi tawag.
Let's start. May makikita.
Pambili ka. Kailangan mo.
bago yan. Galit. Kailangan mo daw mo may laban. Barya ka 22.
Hoy, yan ang pala dito ng mga kwento mo. Matapon ba?
Ito, naanin mo na ito. Kailangan na.
tulong ko.
Sir. Opo. Then, natin natin. Ama. Teka ka ba? Ba? Nandun na ako. Uy. Dapat ako ng mga...
Sawan. Kaya ako man na-shift. Balik ako. Balik ka na.
Nagbakal na ako. Yan naman sa gamot. Sa naka-plastic maganda.
yan, no? Sa yung area. Ganda sa transport. Ayaw ko na lang din. So, ako nasabi ko, Ako lang to. pera, Sorry. laro sana, duway mo, nagkatas ng tawag.
yung sabon. Ako po yung yes, kapalitan. Umuwi wala nga yun. Dilibre niya na natin ko. Wala ba ako sa inyo? Mabuta na siya nga, na naman siya doon princess. Doon princess. Pero ngayon naman ako nagsisigi ang bulag. Mabuta siya, mungkin sa bulag. Doon ka dahil dyan rin. Masabi ito, parang buwang princess. Kaya nakundi ako ngayon, pag natataga ko baga siya. Pupuntin ko. Kasi na, yung nag-aaral kami niya. Ano? Ano? Wow! Sino mo nga? Yung ano ko na, huwag mo lang ako. Hindi ko kita.
Ilan mo daw kung may bakit ka. Bakit ka na.
Pera. Okay lang. Okay din. Tapos, wala bang size? Open ka? One.
Lalo ko sa kinalo ko siguro din sa ano, ay na yan, so depend, ano ba? Yes.
Ikaw nga, sabi ka. Ikaw ka na ito, pinag-ito sa amin. Right? Oo. Hi. Ano yun? Salamat niya, Paul.
Aso. Ate ko yung tabo. Buti ko yung tabo. Bigyan mo. Ako na.